Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago. And Tita Tanya Chinita. Pati po, security guard namin sa trabaho, pinagseselosan ni Marvin. Grabe naman yan. At hindi lang po yan. Pag nagsiselos po siya, nananakit siya. Isang feel good morning po sa mga suking tagapakinig ng Mga katas ng nakalipas. Ako po si Aubrey from San Andres Bukid, Manila. May isang anak po. Office staff po ako habang si Marvin ay naka-assign po sa isang warehouse. Isa lang po ang company namin na pinagtatrabahuhan. Nung bago pa lang po ako sa trabaho ay niligawan po agad ako ni Marvin. Marami din pong nagpaparamdam na mga katrabaho. Kaso, siya talaga po yung porsigido. Kahit may mga naririnig akong hindi maganda tungkol sa kanya ay binigyan ko po siya ng chance. At dito na nga po nagsimulang tumagas ang mga katas Ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Para sa'yo talaga yan. Chicken at tofu. Yan, paborito. Di ba, paborito mo yan? Gusto mo yan. Paano mo nalaman na favorite ko to? Salad, oo. Paano mo nalaman na favorite ko to? Siyempre, na-research ko yan. Grabe ka naman. Ang effort mo naman. Ganyan ka ba talaga sa lahat ng babae? Ganyan ako sa'yo lang. Paano ko na naman nalaman? May nag-chat sa akin kagabi na nalaman nila na umaaligid-aligid ka sa akin. Mag-ingat daw ako sa'yo kasi ganyan naman ang trato mo sa lahat ng nagugustuhan mo dito sa opisina. Ngayon lang ako nagkagusto dito. Ikaw yun. Maniwala Alam ka mo, naman. ka na lang magsinungaling. Sabihin mo na lang. Aubrey, sinasabi ko sa'yo, sige. May mga na-typean ako pero hindi na ako nagpursige pa. Gusto ko sa'yo lang eh. Ano? Hindi ako kikiligin. Hindi ako kikiligin. Sige, Sige, bigyan mo ako ng 3 dahilan. Bakit? Ikaw ang pipiliin ko. Alam mo naman na marami, di ba? Okay. Una, mahal kita. Pangalawa, mahal na mahal kita. Pangatlo, mahal na mahal na mahal na mahal kita. Di pa ba sapat yun? Grabe ka namang magmahal. Ganun talaga ako magmahal eh. Bakit ba? Ayaw mo sa akin kasi kausap mo yung si Q natin? Ha? Wala lang, nakita ko lang kayo nagchichika. Parang close kayo ah. Kaya ba hindi mo ko sinasagot? Hindi,
nanliligaw yun. Pero, Oh. ano naman, syempre, wala naman akong boyfriend eh. Syempre, kinakausap ko, mabait naman yung security guard natin. Tsaka security guard natin, ba't ko naman di kakausapin? Grabe ka naman. Kaya nga ako na lang boyfriendin mo. Eh, sabi nila, palaaway ka. Hindi ako palaaway kami. I mean, ano kayo, kinakatatakutan ka nga sa baba eh, sa first floor eh. Wala. Siyempre, ayoko naman Tsaka kasi bakit may minamalit yung pagkatao ko. Hindi ko minamaliit. Oh. Ang sinasabi ko lang. Tsaka may narinig ako kay Chip Ed. Oh. Sabi ni Chip Ed ay, ano ka daw, pineflex mo daw na tayo na. Hindi, Hindi pa sinasabi kita ko kay sinasagot, Chief, ah. sabi ko, magiging tayo na. Hindi ko sinabing tayo na. Magiging tayo bakit na. ganun? Parang kwentuhan na nila na tayo na. Ay, alam mo naman yung chismis, di ba? Yung iba nga, na chismis na sinagot, buntis na. Yung iba, buntis na, nanganak na. Ano naman yung Akala ko lang proud ka sa marketing? akin, so hindi mo pala ako Proud pineflex. ako. Pero ayoko pangunahan ka. Ayoko pangunahan yung feelings na, sige na, Eh, mo na ako. tuyuin ako. Yun ang gusto ko, yung mga tuyuin. Malakas yung attitude ko. Ma-attitude ako. Tsaka minsan ako nakibo. Gustong gusto ko Tsaka yan. hindi ako Yung tahimik lang na ma-attitude, yan ang pinaka gusto ko. Kaya nga, Hindi ako tahimik, mabunganga nga ayan ako. nga gusto ko, nai-inlove ako sa iyo. Kasi mas pag naririnig, ang boses mo ay parang music sa aking tenga. At tsaka hindi ako masyado nagre-reply. Hindi ka nagre-reply, okay lang yun. Okay lang din. Ganun mo ako makamahal. Di ba gusto nyo ganun? Yung pala. Tsaka hindi ako masyado nag-update. Mas gusto ko yun, yung hindi nag-update. Sure ka. Sige na. Pagbigyan mo na ako. Sige na nga. Oh, okay na tayo. Anong okay na? Okay na okay. Sabi, ano gusto ko sa'yo? Paano ba yan? Baby? Sa trabaho pa tayo, baby? Uwa. Promise, hindi kita baby tawan. Baby. At hindi kita baby tinin. Pero, wow. Pero, alam mo, promise ko sa'yo, lagi kitang bebabyhin. Gusto mo ba Pwede yun? mong nakaw ng isa. Hoy, wag dito. Mapasusumbong tayo sa Please HR. lang. Makikita mo yung mga guard nakatingin na nga sa... Sige na, alis na ako. Marvin naman. Ano na ako? Bye. Sige, bye. See you later. Hoy! Sabi ko na eh, nasa likod ka Ako lang yung yan eh. atribida mo, friend. Sabi ko na eh, nasa likod ka Alam mo, ng locker narinig ko yung lahat. Dito ko sa ilalim ng printer. O, inggit ka. Oo! Eh, ba't mo sinagot yun? Gwapo eh. Eh, hindi yun yung point ko. Sinasabi ko sa'yo, si Loso Palaway, marami. Paano malalaman naging jowa mo na ba? Hindi! Pero Oh. yung dating naging jowa niya, Sabi umalis niya na wala dito. siyang naging jowa dito. Sabi niya. Kasi nag-resign na dito yung mga naging jowa niya. Pinag-resign. Sabi niya wala siyang ibang ginawa dito. Ako lang eh. Wala lang nga ngayon dito. Kasi nag-resign na. Sinasabihan na nga So kita eh. nagsisinungaling si Marvin. Technically, hindi naman siya nagsinungaling kasi wala naman na talaga dito. Pero, ang totoo... Pag yan mali ang claim mo na yan ah. Inaaway mo Teka, porke may magkakaroon ako ng sex life pa eh. Maiinis ka na. Teka lang, May ikaklaro sinisiraan ko lang mo eh. si Marvin. Ikaklaro ko lang ako, totoo ba yun? Oo, klaro mo. Ayoko na. Mag-ingat ka Minsan kasi lang. palawa yun. Ingat ka talaga. Sige. Dalawang buwan nga po mula nung nanligaw si Marvin. Nakita ko naman po mabait, gentleman, ma-effort. Lagi nagdadala talaga ng pagkain at maalaga. At binakura na nga ako sa mga katrabaho ko na potensyal na nanliligaw po sa akin. Kaya yun po, sinagot ko na. Kasi gwapo eh. Sarap naman dito. Ano to? Butter chicken? Pumotok yung butter chicken. Naiwan yung Yung butter sausage. chicken.
Ang ano sarap yan? dito. Ano pangalan nitong hotel to, di ba? Ah, Ang social mo naman. Sa hotel mo ko dinadala. huwag kang maingay in. So, kaya pala tahimik. Ha? Kaya pala tahimik. Oo, siyempre huwag kang maingay. Oh, kain ka pa. Pansit. Gusto mo? Sarap din ng pansit dito. Ang daming toppings. Thank you, Sweet mo naman. Gusto mo itong toppings may mga fishball? Oo, May tsaka, mga, ano? grabe lalaki ng manok. Kikiam? Oo, thank you. Kain. Subukan kita. Say, sarap. Anong sarap? Ang sarap-sarap. Marvin, thank you Kasi mahal mo ko. Sabi kasi may sabi kasi ni Trixie, Oh. seloso ka daw. Normal naman yung siloso. Ikaw, hindi ka ba silosa? Hindi, ito nga yung sagot ko sa kanya. Kaya nagsiselo si Marvin kasi mapagmahal siya. Yung pinagtanggol kita kay Trixie kasi mas magdududa ako na hindi mo ako mahal kung di ka magsiselos. Ayun na nga eh. Normal lang yung magsiselos ako. Diba? Kaya ikaw, umiwas ka rin sa mga lalaki. Oo Lalo naman. na sa office. Oo naman kasi tayo ni. Pero kung Kasi nakita ko kayo pag kahit yung utility natin pag nag-uusap kayo, hinahawakan ka sa balikat eh. hindi, close kami lang noon Kuya Kajot. Close lang kami noon. Kasi tsaka yun Isa pa, yung yung sumasayaw ng Si Kuya Charlie? Oo, yun. Si Kuya Charlie? Iba pa yun, driver ng company. Yun yung isa, yung si Mark, yung sumasayaw ng parang... Si Mark. Parang pang-Adonis. Kasi tropa ko naman yun. Tropa ko yun, matagal ko. Yun na Bago nga. pa tayo naging close ko na yun si Yun na Mark. nga yung sinasabi ko, umiwas ka na lang. Baka yung Pala pinag-iisipan mo din si Alvin. Eh, lalo na yun, si Alvin, Diyos ko. Hoy, Pag dumadaan sa... Hoy, si Alvin parang kapatid ko lang yun. Tropa ko yung kaya kung O sa kanya. hug kami. Sa kanya. Sa'yo, kapatid lang. Sa kanya, iba yung tingin niya sa'yo. Hindi. Ganun ka ba sa mga kaibigan mong babae? Hindi, wala akong kaibigang babae kasi yung masaktan ka. Sweet naman ni Marvin. Ito nga dito. Love you, mahal ko, Love baby. you. Ay, ito. Wait lang. Itong chicken. Kumagat ka sa kabila, ako dito sa kabila. 1, 2, 3. Uy, huwag mo kagatin yung lips ko. Lips ko yan. Ay, sorry. Ba't naman dinaretso? Halika dito. Ay! Napakabilis po ng mga pangyayari. Hindi naman mahirap mahalin kasi si Marvin. Mapagmahal talaga siya, maalaga at protective. At nasundan pa po ng maraming gabi ang aming pagsasama. Hanggang sa... Ano, ha? Ano? Suntukan na lang tayo. Bay, wag kang ganyan. Bay, nasa trabaho tayo. Uy, Ilabas tayo, suntukan tayo. uy. Ano? Hubaran tayo ng ID. Hubad Uy. ID, tapos suntukan tayo. Ano? Hoy, Ha? ano yan? Ano Doon yan, tayo sa Bong? parking. Bong Barbin, anong ginagawa nyo? Magulis Hoy, dili huwag kang kayo. makialam, ha? Hoy. Gusto mo idamay kita dito? Bay, Hoy, wag kang eh. ganyan. Bay, magunos dili ka. Bay, ba't ka naghahanap ng gulo, bay? Sabi ko naman sa'yo, huwag mong dikit-dikitan si Aubrey, ha? Bong naman kasi, bakit mo naman kasi dinidikitan? Hindi kasi, tropa lang naman yun. Oh, At saka tropa lang. matagal na kaming tropa ni... Oh. Bay, wala ka ba dito? Bay, tropa na kami ni Aubrey, bay? Oh, Marvin, tropa lang naman. Wala ka pa dito. Tropa na sila. Hindi kasi, respeto naman. Alam mo namang jowa ko na yung tao eh. Marvin, tama naman siya. Jowa na ni Marvin. Respeto, huwag ka nang palahawak. Saan mo ba hinahawakan? Sa... Bay, saan ka magkakampi, bay? Hindi, ako, ang tawag dito ay Lupong ambassador. tagapamayapa? O, ang tawag dito ay justice sa barangay. Ako yung taga... Ano? Labas na! Sundukan tayo! Ano? Bay, wag mong ano, bay. Wag mong... basta ako pupusta ako kay Marvin. Kay Marvin ako. Kasi mas bata to eh. Si Bong kasi mahina na to sa muntok eh. Tamo yung kamao Ano? mo. Tara, labas tayo! Oh, tara. Ay, ano yan? Ay, Ano yan? uy. Ay, Andiyan Chip. si Boy. Chip.
Chip ha, naghamon ng suntukan, Chip eh. Hoy, nasa opisina tayo ha? Saan po ba dapat? Ano, Chip? Saan Mangingialam ka ba? Doon kayo sa labas. Sa labas, sa labas di ba? na kayo. Huwag kayo. Chip! Hubarin niyo yung ID Chip, niyo. Doon kayo magkano sa labas. pusta mo? Ako kay Marvin 1K. Dito. Kanino ka? Ay, siyempre, alam Sa ka mas bata. dito ako kay Bong kasi wala kang Ay, oo. kakapustahan. Magkano? Pag nanalo si Marvin, 500. Sige. 500 lang matanggap mo. Pag nanalo Ganun ba si yun? Bong, 1,000. Kasi Ganun ba yun? wala eh. Sige. Alanganin yung... Kita tayo sa labas sa may 7-Eleven. Ano? Sa may 7-Eleven. Wag na ba? Ayoko ba? Suntukan! Tukan. Suntukan! Ano ba, mahal, ginagawa mo? Hoy, kayo tumigil na kayo dyan. Hindi, nasumosobra na sila eh. Sabi ko sa'yo, Mahal! huwag kang dikit-dikitan. Mahal, hindi naman ako dinidikitan. Ako din yun eh. Dati ko pa yung... Sinabihan na kita, di ba? Huwag ka rin dumikit. Bakit mo ko sinisigawan? Ano gusto mo? Tatahimik ako? Ba't ganyan ka sa akin? Sinatsansingan ka ng mga lalaking yan? Hindi ako sinasangsingan. Tropa ko yun. Bago ka pa dumating. Bago maging tayo, tropa ko na yung mga yan. Hindi, sinatsansingan ka eh. Bakit ganun ka ba? Walang respeto sa Ganun akin. ka ba? Oo. Anong chachansing ka? Hindi ako nang chachansing, kaya nga ako nasasaktan. Kasi syempre, jowa na kita, di ba? Alam naman nila eh. Walang mali siya yun. Ikaw lang ang naglalagay ng mali siya. Utak mo ang madumi. Walang mali siya yun. Tanungin mo pa si Trixie. Mars, di ba ka mga kaibigan ko yun eh? So, mas kakampihan mo yung mga yan? Kaysa Hindi sa akin? naman sa gano'n. Ha? Mas kakampihan mo? Hindi sa ganon, pero wala naman silang ginagawang masama. Grabe ka namang makahusga. Huwag masama. Hinahawakan ka dito? Ha? Hinahawakan sa Braso lang, balikat? braso lang. O misa, nakikipag-holding hands ka pa sa kanila, natatawanan kayo? Nakikita ko yun! Holding hands! Oh! Nag-aapiran lang kami holding hands! Ganun pa rin, paano ba mag-appear? Ha? Di ba nagtatouch yung kamay nyo? Hindi ba? Dapat mong appear, ganun Meron lang. bang nag-aapir na hangin lang? Walang ganon, Marvin! Huwag mo akong pag-isipan ang dumi-dumi ng utak mo! Hindi mo na ako nire-respeto yung mga kaibigan ko. Grabe ka! Ako yung hindi mo nirespeto. Kalalaki kong tao, ano na sasabihin na iba tao dito, ha? Na ikaw jowa ko, okay lang, kahit sinong lalaki isasama mo. Kahit sinong lalaki hawak-hawak sa'yo. Di ako babayag, kaya makikipagsuntukan na lang ako! Marvin! Pasensya ka na. Mainit lang ulo ko. Pero ayoko pa rin makipagbati sa kanila. Lalo na sa Bong na yun. Naintindihan ko naman. Huwag ka na magalit. Kawawa naman yung baby natin. Anong baby? Marvin Jr. na. Putis ka? Paano nangyari? Anong tanong yan? Seryoso ka ba Hindi. sa tanong mo? Di. O yan ha. Kakababy ka na. Huwag ka na magselos. Eto na. Ayan na. Nabakuran mo na. Natalian mo na ako. Magkakaanak pa tayo. Baka naman magselos ka pa. Ha? Tama na yung pagsiselos sa mga walang kapararakan. Wala naman mga ebidensya ka. Grabe ka sa akin. Anong pararakan? Hindi ko maintindihan. Hindi naman. Walang kwenta yung mga pinagsisolusan mo kasi. Huwag mo ko stressin. kwenta. Buntis ako eh. Walang kwenta. Sinachansingan ka? Walang kwenta? Payag ako? Alam mo, mag-resign ka na sa trabaho. Ano? Mag-resign ka na. Nagpapatawa ka ba, Marvin? Saan tayo kukuha ng pampaanak ko? Maghanap ka ng ibang trabaho. Ako, doon ako magtatrabaho. Pero ikaw aalis ka. Bakit ako aalis? Basta doon ka sa trabaho na maraming babae, wag yung maraming lalaki. Hindi mo? Marvin, naririnig mo ba yung sarili mo? Oo, naririnig ko sarili Buntis ko. na ako, nagsiselos ka pa din? Ano pa bang kailangan kong gawin para matigil na yung kapraningan mo? Ibang Alam mo, level na may sakit ka na, ha? Kahit buntis, pwede pa rin yan. Ano? Oh, bakit? Tagilid lang, pwede yan. Marvin! Ang bastos ng bunganga mo! Binabastos mo na ako, ha? Kita binabastos. Kapal na mukha
Ang sa akin lang, ayaw kita mapunta sa iba kasi akin ka lang, Aubrey. Akin ka lang. Sa'yo naman ako! Nagpabuntis na nga ako sa'yo! Ano ba ba kailangan kong gawin, ha? Aray ko, ang sakit ng tiyan ko. Ayoko na! Ayoko na, Marvin! Teka. Ayoko na! Teka lang. Lalayas na ako dito. Di. Ayoko na. Maghiwalay na tayo. Hindi ko na kaya yung ugali mo. Hindi ko na kaya yung kapraningan mo. May sayad ka na sa ulo mo. Buntis na nga ako't lahat. Nagsiselos ka pa rin. Pagre-resignin mo pa ako. Anong klaseng utak Sige yan, na, ha? hindi ka na magre-resign. Sorry na. Ayoko na. Sorry na, Wala sorry ka na. na magagawa. Ayoko na. Sorry na. Ayoko Sorry na. na. Ayoko na. Sorry na. Ayoko na, Marvin. Diyan ka na. Aubrey naman Aalis na ako. Hindi na ako magsiselos, promise. Hindi na. Wala. Ano yung baby natin? Kaya ko to palakihin. Hindi ko kailangan ng ama na praning. Baka kung ano pa ang gawin mo sa batang to. Ayoko na. Aubrey! Ayoko na. and not so very. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!